What's up guys? Ayan, tagal na akong di nakakapag-upload ng video. Ayan. So, naisipan ko mag-unboxing. Ayan guys, aking in-order sa Kupang. So, tara guys, buksan na natin. Ayan o. This is my name. Paliktad pala. This is my name. Yan. So, apat tong in-order ko. What? What the fuck? Tagal-tagal na rin akong hindi nag-unboxing. Ayan guys, ayan o. Ayan. So babasahin natin. Quick Charge 3.0. Ayan o, meron siyang, pwede siyang mag-charge ng cellphone o mga gadget. Lightweight, so magaan siya guys, magaan. So yung full charge smartphone may 7,500 milliamp. Yun no, ang kaya niyang i-charge ng mga smartphone. Ayan. Tapos gasoline 3.0, diesel 2.0 ang kaya niyang o yung kaya niya na paanda rin pag lobat na yung battery. So yung Adventure Cose 2.0 gas lang yun. So, 'di ba? Mababa sa ano niya, sa estimate na ano niya, yung ano kasi niya is gas 3.0 ang kaya niyang paandarin, yung sa akin 2.0 lang. Pero sa diesel 2.0 liter lang. Tapos may smart cable siya, smart car battery protection, LED flashlight. So may flashlight din pala siya. So bubuksan na natin siya guys. So ang tatak pala niya is jump and go. Okay, ayan. So ito papadala ko sa Pinas to, mga kachinggo. So buksan na natin. Huwag na natin patagalin. Ayan. Ayan. Wow! May ano pa siya guys. May bag pa siya. Ayan o, napaka-neat. Napakaganda. Oh, ayan o. Oh, di ba? Bibit-bitin lang, parang may extra battery ka na. Di ba? Excuse me. Ayan o. Ang ganda ng ang ganda ng ano, bag niya. Tapos yung leather ang ganda rin. Ay, yung balat pala, hindi pala leather to. So buksan na natin guys. Tingnan nyo, kayong maunang tumingin. Ayan o. Oop! Ayan. Akala ko walang laman. Ayan guys. Ayan o. Ayan. So ito yung manual. Tapos ito lang siya. Oh, parang power bank na ano guys. Oh, ang ganda. Oh, di ba? Napaka-neat, napakaganda talaga. Oh, di ba? Ang ganda niya guys. So ito yung, teka lang, tatabi muna natin to ha. So ito yung charging port nya. Ito. Tapos ito yung sa pag magcha-charge ka ng
cellphone. Ayan, yung dalawa na yan. Tapos, try natin yung flashlight. Teka na. Ayun o. Liwanag. Guys, ang liwanag nyo. Kikita nyo? Oh. Diba? Oh, diba? So, may charge siya ng 3 bar. So, ang full charge niya is 4. Yan. Long press lang guys. Pag gusto nyo buhayin yung flashlight, long press. Ayan. Pag gusto nyo patayin, long press din. Ayan. So, dito yung socket niya. Ayan. Tingnan natin guys ha. So, eto, napakaganda. Napakaswabe. Oh. Sa matibay ang dating niya. Matibay guys. Wag lang siyang mabagsak. Kasi pag nabagsak siya, babasagin eh. Oh. Plastic. Ayan. 'Di ba? Parang power bank. Ito yung power bank ko eh. Nasaan? Kasi laki ng power bank guys. Biruin nyo, napakaganda. Mapapaandar niya yung sasakyan mo. Kahit na yung battery ay low bat. Hindi ko siya masasample ngayon eh. Pero guys, pag dumating ito sa Pinas, ipapatry ko. Kasi yung battery ko, talagang drain na. 2 years, 3 years nang hindi nagagamit yung adventure. Ngayon yung battery niya wala na, low bat na. Kumbaga sira na, hindi kasi nagagamit yung sasakyan eh. So ita-try natin, ipapalagay ko yung battery ko, tapos ito i-connect natin. Tingnan natin kung mag-i-start. So abangan natin yung guys ha. Abangan natin. So tingnan natin itong cable. Ito, ayan o, cable niya para sa charging. Ayan, may pang iPhone, may pang ano ba yan, yung original na socket ng mga Samsung. Tapos may type C. Ayan, kompleto guys oh. Tapos ito yung charging cable niya. Ayan, ito yung charging cable niya. Wait, tingnan natin. So tatabi muna natin to. Ayan, tapos ito yung positive and negative guys. Ayan. Tapos ito yung ating sasaksak dito sa ating jump starter or power bank. So hindi ka pwedeng magkamali guys, dahil tingnan nyo, mas maliit yung positive sa negative. Ayan o, kita nyo, ito yung negative, ito yung positive. So pag isasaksak mo pa ganito, hindi pwedeng pa ganito, hindi siya papasok. So iwas na rin short, kasi pag nagbaliktad to, sigurado masusunog siya or masisira. So isasaksak natin dito. Ayan, ayan, iilaw siya. Tapos i-connect natin sa battery, negative and positive. Ayan guys. Tapos i-start natin, kasi hindi natin matetesting to eh, wala yung sasakyan eh. So pag dumating to sa Pinas, ayan, pag dumating sa Pinas guys, patetesting natin sa misis ko, dahil luma na yung battery at hindi na gumagana. Try natin kung kaya niyang paandarin yung adventure. So guys, ayan o, pag dumating naman yung isa kong unboxing natin. So guys, sige, bye bye.